guys! Welcome back to my mini vlog. So magluluto tayo ngayon ng tinolang isda. So lutuin muna natin yung kamatis at saka sibuyas. At saka lagyan ng 2 basong tubig. Yan. At saka ilagay natin yung isda. Yan na. Tapos takpan natin. Tapos after that, lagyan natin ng tsanang. Siyempre yung ating ube at saka lotus roots. Ayan na. Ang sarap. So, pakuluan natin yun guys. Until lumambot yung lotus root tsaka yung ube. So, here we go. Takpan muna natin after that. Ayan na. Ayan. Pakuluin ng ilang minuto. Ayan. At saka syempre lagyan natin ng salt. Ayan. Timplahan muna lang. Accordingly sa sa taste mo. Tsaka lagyan mo ng nor. Ayan. Yan kumulo na. Tsaka medyo malambot na yung lotus root tsaka yung ube. Lagyan natin ng sibuyas dahunan. Ayan na. So, yun yung ating food for today. Of course, guys, sabaw pa lang, ulam na. Sarap nito, Lalo na pag umaga. Naku. Alright. Thank you for watching. See you next vlog. Bye!